Guys, ito na ang pagpapatuloy ng ating vlog sa naganap namin pagligo-ligo na walang burubulyas dito sa aming beach sa barangay Magsaysay, Laon, Northern Samar, o mas kilala sa tawag na The Black Beach of Northern Samar. Opo. At nandito na nga mga guys, nagkaterok-terok na kami, nagkakatipon-tipon na kami, ang mga lakay, ang pamilya Serbito ng barangay Magsaysay, ang aming angkan, ang aming mga lahi ng mga panguang ilong. Ay sorry, nadulas. Matatangos pala pag kami lang ang tumitingin. Opo, for today's video. At ayan mga guys, welcome back sa ating channel. Ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Laon, Northern Samar, na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masayang kwentuhan at halakhakan. At ayan na nga mga guys, nabitin yung ating vlog kahapon. Akin na lang pinutol ang aking pag voice over dahil nga ang aking bibi ay nagsamok-samok sa akin kahapon. Kaya naman ang sabi ko na lang ay gagawan ko ng part ng ating vlog sa aming pagligo-ligo dito sa aming beach sa barangay Magsaysay, Laon, Northern Samar. At masaya akong ibahagi sa inyo mga guys na kapag ganitong may pagkakataon ay talagang nagkakatipon-tipon po ang aming mga lahi-lahi, ang aming mga angkan, para naman po ay kami ay mag-celebrate ang aming mga buhay-buhay. Bagaman mahirap po ang aming mga buhay, ay talagang binibigyan namin ng pagkakataon ang mga ganito na magtipon-tipon, magkasiyahan, magkumustahan. Syempre mga guys, may mga bisita din tayo. Nandito si Kuya Raquel at si Ate Linlin. Syempre mga kapinsanan pa natin dito for today's video. Ayan, ang aming angkan ay mas kilala sa bansag na takray o lakay, at ang pamilya naman ni Kuya Raquel ay mas kilala sa bansag na punay. Kaya ang aming angkan ay tinaguri ang fly, takray, punay, nag-itisin lakay. At syempre mga guys, ayun may mga bugoy pa doon. Yung mga kapinsanan naming mga parangan pa lamang ay umiinom na for to this video. Pero ngayon lang yan dahil may okasyon. Syempre nandito sa Papay Willie, ayan, mag-love shoutout. Nandito din si Bayaw, basta si Bayaw. Nakakalimutan ko ang pangalan. Nako, mga bayaw ko na, nakakalimutan ko. Hindi na tuloy ako nito matatagayan next time. At ay nagdanis-danis na nga dito ang aking mamay at ang aking pinsan na si Ate Lizel. Ayan, ito po talaga yung kaligayahan namin. Yung mga pagkakatipon-tipon po ay talagang nagkukumustahan, nagsasayawan. Tapos maya-maya niyan, mga bandang, kapag nagumpisa po yung kasiyahan ng umaga, mga bandang hapon yan, mga alas 3 ay talagang mag-iiyakan na ang mga yan. Tapos tatanungin mo kung anong dahilan, wala lang, basta naiiyak lang po sila for today's video. Ayan si Mama Eileen, sa Ate Idilin, tapos si Ate Lizel. Tapos nandito sa kabila si May Nora, si May Alda. Ayan, ito po yung aking mga panhidada dito, yung mga kapatid ng aking tatay for today's video. At nandito naman sa kabilang ibayo yung aking mga kapinsanan. Ayan ito dito sila. Yan si Nikki na malaki. Mga kapinsanan ko po ang mga yan mga guys. Magaganda po ang mga yan. Huwag kayo dahil kahit yan ay malaki, yan ay criminology. Opo. And for today's video mga guys, syempre nandito din, ipapakita ko din sa inyo sa kabilang ibayo yung mga bugoy na ipinakita ko sa part 1. At syempre mga guys, nandito si Kuya Uni, si Inko Ronel Serbito at ang kanyang anak si Daryl. Ayan, sila talaga yung pasimuno nito mga guys, dahil si Inko Uni, si Kuya Ronel po ay mula pa sa Maynila at nagbakasyon po dito para po matuloy po ang kasiyahang ito for today's video. At nandito na nga yung mga sinasabi ko sa inyo, mga parangan ng barangay Magsaysay. Ayan mga parangan po sila dahil sila po ay mga 11 pa lamang at umiinom na sila. Pero syempre mga guys, ayan, madalang po silang uminom kapag may mga okasyon lang po at hindi po yan nagpapakalasing talaga. At nandito nagda-dance na talaga si Lola Lee, ang aming Luli. Ayan, kapatid yan ng aking tatay. So mga guys, ganito po kasaya yung aming pamilya. Mas lalo naman yan kapag nagkalasingan na ang mga yan, dahil lahat yan ay wala nang uupo. Talaga lahat yan ay tayuan na akala mo talaga ay standing ovation. Yun pala ay nagsasayawan na lahat. Lalo na kapag talagang naboundary na sila sa tagay ng aming manyang na ipinagmamalaki. Pero syempre guys, hindi tayo manyang ang iniinom natin for today's video dahil tayo ngayon ay susi. Ayan ayan ako. At salamat nga pala, mig live shoutout sa naglibot ng ating camera. Ayan, shoutout kay John Bashu na ipinaglihi sa Bashu, kaya ang kanyang palayaw ay Bashu. Ayan, shoutout for today's video. Muli mig live shoutout kay Inko Ronel Serbito at sa kanyang buong pamilya, kay Ate Gina Pagaling. Salamat muli. At syempre mig live shoutout sa lahat po ng aking mga followers. Thank you so much sa aking 83,000 followers. This is your Maestro Waray. Yes, you break it down you. Hanggang sa muli, thank you so much.